silang Cavite po at sa iba po mga karating po sa probinsya ng Cavite po. And of course po, nagpapasalamat po ako kay Sir Aljo na nandito po talaga, na pumunta po talaga para po makita po. So ayun, gusto ko rin po i-promote yung upcoming national pageant ko po sa Ginoong and Binibining Turismo ng Pilipinas po. Delegates po mo ng province of Cavite po. Maraming salamat po. Ayos na. Alright, we'll be supporting you, brother, but I just hope na hindi tumama sa, of course, pageantry natin. Should you move forward, of course, in our competition. Ayan. Nakakatuwa, di ba? Talaga yung mga house natin dito, they represent their area, they represent their region, and of course, probably in the future, you'll be representing the country as well. Nakaka-proud po talaga. Let's move on. Brother, house number 2. Alam mo na to? Hello, magandang gabi po. I'm Jo Marie Linang, 24 po ako ng Bulacan po. Actually, hindi naman po ako iba dito, so thank you po rin po sa support. Yun na. Thank you. Ay, salamat, Jo Marie, of course, for always joining the competition. Laban lang na laban. You never know kailan nga ba tatama talaga yung ano mo, di ba? Yung strike, yung swerte mo, hindi mo alam kung tatama talaga yung pagkapanalo mo. Ang importante, lagi kang ready. Yan. That's the most important thing. Now, let's move on to round number 3. Alright, brother. Alam mo na rin ito. Hello, everyone. I'm Gia Kuya from Caloocan North. Hindi naman din ako dito bago. Salamat pa rin sa mga sumusupport. Thank you so much. Ayan, yan yung mga nakikita natin talaga. At gusto talaga nila yung ginagawa nila, di ba? Pangarap talaga nila. Of course, we know a lot of, sorry, hindi ko alam sa lalaki, but sa mga binipili natin, di ba, na ilang beses sumali bago nakapasok ng Miss Universe. So, ganun din. Or pagdating naman sa pag-artist, ang dami matagal na ngayon lang nabigyan ng break. Ganun talaga. You never know kailan ba talaga tatama. Ang pinaka-importante, ready ka. Pag dumating yung break mo, kagatin mo. Yes. Di ba? Ikaw naman, brother? Take it away. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po pala si Henry Enriquez. Rosario Cavite. Hindi na rin po ako bago. 2013, galing po ako dito. Summer Bodies Quest rin po. Finalist. Thank you so much, brother. Ayan, of course, nagbabalik ang mga ano natin, ang mga house natin. And this time around, maaaring kunin nyo na talaga yung corona, di ba? So, good luck to the 4 of you. Ayan. Okay. Ngayon naman, tanongin natin ang ating mga babes. Simulan natin kay babe number 1. Alright. Same question lang sa mga house natin. Hindi ko nababaguhin. Ganun lang din. So, babe number 1, take it away. Good day everyone, Vanessa Bustamante. Binabati ko rin po pala yung kasama ko na todo support sa akin at lagi pag nasa laban na. Si Kennedy, may partner ko. Yun lang. And add me on Facebook po, Vanessa Bustamante po. Thank you. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa pagsusupport. Alam mo, importante talaga yan. Lagi ko sinasabi, whether it be your partner, your family, kahit kapitbahay mo na sumusuporta sa'yo, pasalamatan mo. Kasi, of course, nabibigay sila ng oras. And time is the most important thing in the world talaga. At nag-extend lang din ako kasi nagde-delivery pa sila doon, di ba? Dami kong kudang, ganyan talaga. Now, let's move on to babe number 2. Alright, babe number 2. Magandang gabi po sa inyong lahat. I am Kylie De Leon, 19 years old. I am from Las Piñas and gusto ko lang po magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin, yung mga friends, family, and of course yung kasama ko po dito, si Mama Erica and yung mother ko po. Thank you so much! Ayan, dalawa ngayong mama, si Mama Erica and of course her mother. Napakaganda din na iyong mommy talaga. May pinagmanahan. Ayan. Thank you so much for being here and of course, if you guys want to promote anything, this is the perfect platform. Nangyala yung kaliwa kong kampa. Weird. And now, last but not the least, babe number 3. Ayan, ganda na smiling babe number 3. Take it away. Good evening everyone. I'm Christine Joy Bautista from San Jose del Monte, Bulacan. I just want to thank my handler, manager Mama El, and also to my makeup artist. Ang shy pa ni babe number 3. Okay lang yan. Importante, of course. Thank you so much for being here, supporting babe number 3.